Adlok sa kay. Tingnan mo. Ha? Adlok ka sakay? Ha? Hindi ko ka ng barkuha. Hindi pa manlok magkakadakuha na light penis. So mga si kalok-kalok, di abit ako. Wow. Ang taas is lakta. Wala mo problema, makasakta, makanak. Marites. Okay, Marites. Oh, nani online sabong diri. Nani mga manok ko. 2 hours later. Uya. Sige pa ako. Ipitaw niya itong barko. Ano ko ginindi? Mas alo pa kang ikapay na balatas barko sa malunod. Ay, kitiriya. Ano ka? Ano ka? Kamam lang, oy. Ngunit, sakto. Oh, Adlok, ngunit ako. balik ka to. Ha? Huwag itong magbot. Kasan niyo mo eh. Sekarang, gusto mo na kasi ito. Nagdambo para bagong tsula ang buwang nga. No. Sundan diri. Ito. Lord, sa akin lang ako, Lord. Tapta lang mo sa among destinasyon, Lord. Ako sa akin kanimo. Nga, mabot kami. Ang halin sa akong house. Ako idunot nito sa simbahan. Maluwi ka, Lord. Ikalma lang yung taon. Ang bawat mo. Lord, please. Maluwi ka. Lagi pangayo yung Lord. Ihapa ang taon, Lord. The next day. Boss! Bayar, boss! Boss, kadukay. Wala ko lang. Nangita ko na, boss. Okay na. Sir, Kamay, magsabot mo. Ako na magsabot, boss. sir, mabuto boss. Morning balay 5,000. Gani? 5,000 eh? 5,000 bala. Pero di ka musugot o dili ni mga pilon ang lot. Ang lot 2 million. Ha? 2 million ang lot. Oh, niya ang house 5,000. Dito sa? Oh, mo. 5,000 na. 5,000 ang house. Ang house na 5,000. 5,000. Ang land? Ang lot 2 million. 4, 5. 5,000 na? 5,000. Ang sa balay na. Ang house na? Ang salat? Ang salat 2 million. Sige, tuloy na. Oh, Wala yung kwan, wala na kulang. Wala labis, walang kulang. Sige. Hindi na ba tayo ihapin po sa'yo? Okay na. Okay. Sige na, hindi kasar ako. Ilang Wala nila. fresh air. Lindot adi. Doon og higot dagat. Nya, doon sa bilit kanita.
Okay ka, sir? Pwede lang ka makalakaw, sir. Okay lang ako. Pwede ka mo ilakaw. Ako rin balay. Ako rin balay. Ano? Sir, sir. Ako rin lagi. Okay. Okay. Let's go. Now. Ako rin balay. May Sorry kayo ba dyan? Nakikibalta. Sige, kalagad na ko ninyo mga anak. Saan doon ni pala nga mag-donate mo kay happy mo doon ni malunod sa among gipili naman ko sakyan. Donate lagi mo dire sa simbahan. Ang halin sa kong house ako i-donate. Ang halin sa kong house pa dire is 5,000. Ay, Dengan salamat mga anak. Pumunta ninyo. Binigyan po mga grasya sa Ginoo. salamat kay Pader ha. Nya, aris kami Pader. Okay, pag-ampin mo kanuna ya. Ayaw mo. Sige Pader. Ang tumilin eh. Bakit nang hirapon? Ang halin ka nga sa house. Wala mo ang halin sa rat.